May-ari naman ng demolish na bahay sa Bunlag, Binmalay umapila ng tulong matapos ang umano'y unfair na desisyon ng Darab. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Umaapila ang may-ari ng ginigibang bahay sa Barangay Bunlag, Binmalay matapos silang patalsikin mula sa bahay at lupa na kanilang legal na umanong binili kasunod ng desisyon ng Provincial Department of Agrarian Reform Education Board na nagpaulang bisa sa kanilang pagmamay-ari. Ayon sa mag-asawang Alvarez, legal ang kanilang pagmamay-ari sa higit 1 hektarya ng pinag-aagawang lupa dahil nabili nila ito sa mismong may-ari at magdadalawang dekada na nilang binabayaran ang buwis para dito. Wala mo sa titulo namin ni Panang nang si kami so original akan dalin dyan sa Misaray Disina family back in 2010. Ayan, 2025 kaya ibagadan at tituloan da. Nang bakasyon kami dyan ng 2022, nabutan kami unya ayang kaso ibagadan atalo kami. Narakura amin sa Darab Ordanita, dininay dara at analo kami sa nasawa. Akin unya sunamaliwan to, wala demolition. Dagdag nila, 2022 pa umano nang magsimula ang kasuhan sa dalawang panig na kinabibilangan ng mga anak ng totoong may-ari, ngunit pumabor sa kanila ang desisyon ng Education Board. Noong nakaraang taon, bigla umanong nabago ang desisyon dahil iginiit umano ng kabilang panig ang pagiging tenants sa naturang lupain, gayong wala umano silang maipakitang tenancy agreement. Yung tinatayang bahay, which is titled to us, we actually bought this property from the Desinas in good faith. Pero sabi nila ng Darab, may tenant daw. Wala naman silang ipinipresent na tenancy agreement, which is the agricultural lease contract. Wala yun sa amin. May mga ano naman dito, hindi namin makakawa ng malinis na titulo sa LRA. So, ayaw ko lang kung paano nila nagawa yung cancellation ng property namin, na wala naman kaming pinirmahan na deed of recompense sa bagong may-ari daw. Yan, wala naman kami pinirman, wala kaming tinanggap na pera. Paano nila nabili? Ang ginigibang 2 grados na tahanan ng mag-asawa ay naipundar umano mula sa kanilang pagtatrabaho abroad, kaya masakit umanong makita na winawasak ang kanilang pangarap na ipinundar sa loob ng ilang taon. Noong Miyerkules, Pebrero 18 na magsimula ang demolisyon, kaya napilitan ang mag-asawa na mag-al sa balutan. Sa kasalukuyan, may ilan pa umanong mahalagang kagamitan ang naiwan sa bahay, ngunit hindi na sila pinapayagang pumasok sa naturang private property. Siyapan mo na ang tandaray, kunyan tutuon nagagawad bilay da. Nalapurad abroad, ang trabaho mo nilan. Ira mo, kasabi da dya, na kinandalaw sa properties da, demolition da. This is unfair. Samantala, sinubukan namang kunin ng IFM News Dagupan ang pahayag ng kabilang panig, ngunit tumanggi sila base na rin sa diskresyon ng kanilang legal advisor. Nakatakda pang makipag-ugnayan ng himpilan sa Department of Agrarian Reform Education Board sa may Urdaneta City upang linawin ang issue. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.